Hi guys, mag road trip na sad ta otro. This time padulong sa Baungon, Bukidnon. Bani ko ninyo. Let's go. This way to Baungon. Alright. Morning Kabula Road. First time day ko makadrive during area. So una nakaanhin ako dire pero sakay ramon ko. This time tsada ng dalan dire.
Dito ra dito sa Baungon Municipal Hall taman guys. Dito ra taman nga road trip. Dikil kay magsunod niya.
dire sa atong left nga part guys, mo din yung Libuna sa Pikas. Dire sa Pikas is Talakag. Dire sa right, Talakag. Wow. trip guys. I hope nag-enjoy mo yung ni klase nga video. So if you do, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye.